Isang mapagpalang araw sa inyo mga kabos, sa Boss Jubin dito at welcome back sa ating channel. Ngayong mga nakaraang araw nagbabasa ako ng mga comments ng ating mga subscribers sa ating mga nakaraang Epson resetter tutorials. Napansin ko na marami sa ating mga subscribers na nagko-comment ang nagtatanong at nagkakaproblema tungkol sa isang specific na error. Sabi nyo, Boss Jubin, sinundan ko naman yung steps pero bakit pag-click ko na initialize lumalabas itong error code 20000010 o nagtatanong kung bakit may error code 20000010. Huwag kayong mag-alala po mga kabos dahil nababasa ko na ang mga comments nyo at sinadya ko talagang gawin ng video na ito para sa inyo. Sasagutin natin kung bakit nga ba nangyayari itong error na ito at syempre tuturo ko sa inyo mga paraan para ma-fix ito at para makapag-reset na kayo ng maayos. So, bago tayo magsimula, gusto ko lang linawin, wala po tayong physical na sample printer dito sa desk ko ngayon para may pakita ko sa inyo yung mismong pag-ilaw at pag-ayos sa printer. Pero, huwag kayong mag-alala, kahit na wala tayong physical printer ngayon, ipapaliwanag ko ng sobrang linaw kung ano ang nangyayari at papakita ko sa computer screen natin yung mga exact settings na kailangan yung baguhin para ma-solve ito. Ngayon makakasunod kayo ng 100% kahit screen recording lang ang gamit natin. So kaya upo lang kayo, relax at simulan na natin ang pag-troubleshoot. Ngayon, okay. So nakita ngayon sa screen, communication error code 20000010. Okay. Ano ba talaga ang error 20000010 sa madali? So, ang error ito, sa madaling salita, isa itong communication error. Kapag binuksan nyo yung Epson adjustment program nyo o yung adjprog.exe, ang ginagawa ng software na yan ay sinusubukan niyang kausapin yung motherboard ng inyong Epson printer. Gusto niya sabihin para sa printer na, hey, reset mo yung counter mo pabalik sa 0. So, pero kapag lumabas ang error code na ito, ibig sabihin niyan may humaharang sa usapan nila. Okay, hindi makapasok ang command ng computer nyo papunta sa printer. Parang tumatawag ka sa telepono tapos busy ang linya o kaya naman naka-block yung number mo. Baka sila hindi magkaintindihan. So bakit sila hindi magkaintindihan? Madalas inakala ng mga tao na sira yung dina-download nilang resetter o baka may virus. Hindi po totoo yan. Ang totoo, ang problema ay nasa connection ng inyong computer at ng printer. O kaya naman ay may ibang program sa Windows nyo na humaharang sa resetter. So, bago tayo pumunta sa solusyon, kailangan muna nating maintindihan kung bakit ito nangyayari para maiwasan nyo na sa susunod. May 4 na pangunahing dahilan kung bakit kayo nagkaka-encounter ng error 20000010. So, number 1, nakakonect kayo sa Wi-Fi. Marami sa mga modernong Epson printers ngayon tulad ng L3250 o L4160 ay may Wi-Fi, diba? Ang pagkakamali ng iba, sinusubukan nilang i-reset ang printer wirelessly. Mga kabos, hindi po gumagana ang adjustment program over Wi-Fi. Kailangan yan ng direct hardware access. So, number 2, ang printer queue trap. So, may nakapending na print. Okay, ito ang pinakamadalas na dahilan. Bago nag-lock o bago lumabas ang service required na error sa printer nyo, sigurado ako na nag-try kayong mag-print ng document. Tama po ba? Yung document na yun ay na-stuck sa memory o sa print queue ng Windows. Hanggat may nakapilang document dun, laging magiging busy ang printer at hindi niya mapapansin ang resetter natin. Number 3, naka-on ang Epson status monitor. Yung Epson status monitor, yan yung software na nagpapakita ng ink levels at nagpa-pop up sa gilid ng screen nyo. Kapag nagpiprint kayo, minsan inaagaw ng status monitor ang connection, kaya hindi makapasok yung resetter tool nyo. Number 4,
bad USB connection o naka-USB hub. Kung nakasaksak ang printer nyo sa USB hub, yung extension na maraming saksakan ng USB or yung octopus hub, madalas ay humihina ang data signal. Kailangan diretso sa likod ng motherboard o sa mismong laptop nakasaksak ang printer. Okay, ngayong alam na natin ang dahilan, pumunta tayo sa mga solusyon. Susundan nyo lang gagawin ko sa screen kung ito try kong i-visualize ito lahat. So, una sa lahat, tanggalin natin ang printer sa Wi-Fi. Kunin nyo yung original na USB cable ng Epson, isaksak niya ng direkta sa PC o laptop ninyo. Tanggalin din ang ibang nakasaksak na USB devices tulad ng ibang printers, webcams o flash drives para iwas interference. So, i-start ang printer at ang computer bagong patuloy. Ngayon, step 2, i-clear natin ang print queue. So, kung meron tayo dito, usually nasa settings natin siya. Tapos pagka open natin ang settings, punta tayo sa control panel. Control panel. Sa control panel natin, sa devices and printers. Punta tayo sa control panel, tapos devices and printers. So, dito, printers and scanners, usually, kung for example, itong printer nyo, open nyo yung print queue. Kung may nakikita kayong print job dyan, hanapin nyo yung icon ng Epson printer nyo. For example, ito yung pinili ko, pero kasi wala akong printer na naka-install. Right-click natin to at piliin ng see what's printing o print queue. So, kapag bumukas ang maliit na window nito, pag may nakita kayong mga documents na nakalista dyan, ibig sabihin ay may nakapending. I-click nyo ang printer tab at sa taas at piliin ng cancel all documents pag naka-install yung printer nyo. Kailangan malinis at walang laman ng box na ito. So, tapos i-disable nyo ang Epson status monitor. So, susunod, kung malinis na ang print queue nyo pero ayaw pa rin, disable natin ang status monitor. Dito pa din sa devices and printers, i-right click ulit ang inyong printer at piliin ang printing preferences. Sa akin po wala pong printing preferences. So ngayon, wala tayong actual Epson na printer. Hindi ko po na-install ang driver. So, wala talaga tayong makikita. Pero, dyan no, hanapin siya. So, munta kayo sa maintenance tab. Sa ilalim, makita nyo extended settings o kaya ay speed and progress button. I-click nyo yan dito sa bagong window. Doon sa bagong window, hanapin nyo yung box na may nakasulat na disable Epson status monitor 3. Lagyan nyo yan ng check mark, tapos i-click ang OK. Step 4, i-restart nyo ang print spooler. So, pwede kang mag-open search ng Windows search, tapos type nyo yung services.msc. Okay. So, andito. Okay. Kung minsan, nagbabag talaga ang Windows, pumunta kayo sa start menu nyo, i-type yung services at buksan ang app. Mag-scroll pa baba at hanapin ang print spooler. Print spooler. Yun. Ito. So, i-right click nyo ito at piliin ang restart. I-refresh nyo ang buong printing system i-refresh nyo ito ang buong printing system ng computer ninyo. Kapag nagawa nyo na ang 4 na steps na ito, buksan nyo ulit ang inyong adjustment program. So, yung adjustment program bilang administrator. Piliin ang printer nyo at i-try ulit ang initialize. 99% of the time papasok na ang command at mawawala na ang error na yun. So, may isa pa pala akong tip para sa inyo. Kapag binuksan nyo ang resetter, doon sa pagpili nyo ng model name, may makikita kayong port sa baba. Okay, balik tayo ha. So, itong pinaka-importante mga kabos. Dito sa select, makikita kayong model name ba? Kailangan make sure po talaga na yung actual printer model nyo ang pinili nyo dito. Okay. So, L30, for example, L3210 siya. So, dito sa port na section, default natin yan is auto selection po. Kung nag-e-error pa rin siya, i-click nyo yung drop down
at manual nyo piliin yung actual port na may pangalan ng printer ninyo. For example, sa baba nitong auto selection o sa taas nito may lalabas na USB 0001 dash yung printer nyo. Kung yung isang printer lang ang nakasaksak, yun lang talaga lalabas din dito. Yun yung indication na nakita talaga niya ang printer na nakasaksak. So okay. Minsan kasi nalilito ang auto selection kaya kailangan natin i-manual point yun. So isa pang misconception, Boss Jubin, na virus ba ang PC ko kaya nag-error ang resetter? Hindi po. Kadalasan i-detect talaga ng Windows Defender na virus ang resetter dahil ina-alter nito ang system ng printer. Kailangan nyo lang i-turn off, pansamantalahin yung antivirus habang nagre-reset. Pero ang error 2000010 ay purely connection issue lang po talaga. So, ayan mga kaboss, kahit wala tayong physical printer ngayon, sana ay naging malinaw sa inyo kung bakit nangyayari ang error na ito at kung paano ito ayusin sa loob lang ng computer nyo na nire-require talaga nitong resetter natin ang malinis at walang harang na connection. Kung nakatulong ang video na ito at na-solve ang error 2000010 error nyo, pakihit naman lang like button dyan, mag-iwan din kayo ng comment kung anong printer ang na-reset nyo para malaman ng iba na working ang mga tips natin. So don't miss out on future tips and tricks. Click the subscribe link in the description box or sa baba natin or sa pin comment section para maka-level up ng knowledge nyo today. So ako po si Boss Jubin, nagpapasalamat sa inyong suporta. Hanggang susunod na tech tutorial, mag-ingat po tayo lahat at God bless.